YouTube? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles Sneakers. Guys, meron na naman tayong bagong i-review na sneakers. This is the Air Jordan 1 Defiant. So, kung nagpa-follow kayo sa channel namin, nakita nyo dun sa isa sa mga outlet visits natin na I was able to cop this pair. And now it's time for me to review it. So, let's go! I-review natin itong sneakers na to. Actually, gusto ko na itong bilhin noon pa nung unang release. This was actually released last July 27 of this year. Kaso, during that time, medyo wala naman akong planong bilhin siya on resell. So, hindi ako nagkaroon ng chance makabili sa retail price. But this time, since nakita ko siya sa outlet, medyo mahirap siyang palagpasin. Kasi, first of all, mga Jordan 1, bihira yan sa outlet, especially mga okay na colorway. Medyo magagandang colorway. Lalo na to, medyo maganda yung pagkakagawa niya. Sobrang ganda ng leather na ginamit dito, guys. Medyo weird lang siya kasi not as your normal Jordan. Meron siyang mga konting pagkakaiba, which we will be discussing one by one in a bit. So, guys, ang retail price nitong sneakers na to is $175 US. Or in peso, it's actually 8,595 yung retail price niya nung nabili ko siya, no? But anyway, kung nanonood ka at hindi ka pa nakasubscribe sa channel, please mag-subscribe ka na kasi marami tayong videos na nire-release. We're doing daily videos and then sometimes, normally on weekends, we release more than one video a day. So yun guys, marami kayong content na makikita dito. Lately, marami tayong pinakita mga outlet and store vlogs kung saan maraming makikita na mga sale, tsaka yung mga hard to find, tsaka yung mga steals, di ba? So, meron din tayong mga unboxing, marami tayong mga reviews, marami tayong update about sneakers. So, everything about sneakers, dito lang yan, makikita nyo sa Lifestyles Sneakers. Anyway, apart from that, meron pa tayong mga giveaways and soon guys, magkakaroon tayo ng giveaways na i-announce natin. So, check nyo lang yung mga videos natin every single day. So now, going back to the sneakers kasi this is the reason why you click this video. So, start natin yung usual natin, di ba? Sa upper. So, yung upper niya is made out of tumbled leather. Sobrang gandang tumbled leather. So, kung titignan nyo, ayan, di ba? Normally, ginaganyan yung mga Jordan 1. Diba? Ang ganda nung leather na ginamit nila. Tapos normally inaamoy din siya. Hindi ko maamoy kung ano yung inaamoy nila. Pero nandun siya. Meron siya yung parang rugby or parang yung glue niya. Anyway, so yun guys. It consists black leather dun sa kanyang toe guard as you can see. Ito. And then dito sa eyelets tsaka itong part na to sa may midfoot, di ba? Ayun, tapos itong eyelets is black. And then dito sa heel, ito, makikita nyo, black din siya. Now, yung medial side niya, tsaka yung lateral side niya is white, including dito sa toe. So, white siya lahat. So, basically, it's a white and black sneakers. And then, yung mga stitching niya, as you can see, ayan o, red. Red naman yung stitching niya. So, medyo unique yung pagkakagawa niya, guys. Medyo kakaiba siya. Now, yung very significant thing na makikita nyo dito is itong swoosh niya. Kasi actually, wala talagang leather na swoosh, no? So, it's actually just parang mga ginupit na stitch. So, parang tinastas siya. Meron siyang swoosh, kaso tinastas yung swoosh niya. So, actually, dito yan sa lateral side nitong left shoe, sa lateral and medial side nung right shoe. However, dun sa medial side nitong left shoe is meron tayong yellow na leather na swoosh. So yun yung pinakaiba niya. So basically, yun tingnan nyo. Ito yung naiba kasi may yellow, di ba? Tapos dito sa harap, makikita nyo guys, yun, parehas sila. So yun yung pinagkaiba niya compared sa mga ibang mga Jordan. And then, apart from that, tingnan nyo itong Jordan Wings logo niya. Medyo, normally kasi yung mga Jordan Wings logo, ano siya, parang naka-deboss siya, tapos black yung printing, di ba? So ito, actually, imbes na deboss, embossed siya. Tapos may stitching sa gilid. So parang actually mukha siyang patch.
Pero hindi siya, actually hindi naman siya patch, hindi naman yata siya patch. Pero mukha siyang patch na in-attach dito tapos in-stick siya in red. So yun. Ngayon, yung tongue niya is in black leather. So yun, magandang black leather. Not your typical Jordan 1 na tongue kasi normally it's nylon, di ba? Nylon yung mga normal na tongue ng Air Jordan. Air Jordan 1 to be specific. So yun, tapos yung dito sa kanyang top ng tongue, makikita nyo yung Nike Air branding. So I'm not sure kung medyo clear ba siya guys. So yan, Nike Air branding. Tapos sa likod niya guys, blanco. Wala nakasulat. Diba? Normally meron diyang mga nakasulat pagka Jordan 1 pero dito wala. So sabi nila medyo mas mataas daw tong based sa research ko mas mataas daw siya dun sa mga ibang Jordan 1 yung tongue niya pero hindi ko masyado pang nako-compare. Siguro pag marami tayong mga Jordan 1 na i-review soon, doon natin sasabihin kung talaga bang mas mahaba ang tongue nito compared sa iba. So yun guys. Before, di ba, yung mga iba sa inyo, nasabi ko na to before na hindi ako masyadong mahilig sa Jordan 1. Pero lately, as of late, ang dami kong mga nakukuhang Jordan 1. Nag-start yung paghilig ko sa Jordan 1 nung nakakuha ko ng Jordan 1 na Travis Scott High. And then, yun na, slowly ngayon, sobrang daming Jordan 1. At actually, kung nakikita nyo sa likod guys, marami pa tayong Jordan 1 na i-review at i-unbox soon. So, abangan nyo lang. Meron lang ako mga hinihintay pa na padating. Tapos pag dumating na yun, i-unbox natin yun. Mega unboxing na naman tayo. So abangan nyo yung mega unboxing na yun. Anyway, going back to the sneakers. So check natin yung kanyang insole. Kasi yung insole niya, medyo maganda. Maganda yung insole niya. Pero nakadikit siya ng mabuti, hindi ko matanggal. Alam. Nakaglue siya ng mabuti guys. Papakita ko na lang sa inyo. Ayun, dilaw. So diba, yellow yung kanyang insole. We have a yellow insole sa loob niya. Yung kabilang pair, actually, it's also yellow. Yun, di ba? Dito pala. So, makikita yung laces niya na black. So, yung yellow. So, it comes with black laces na naka-attach na dito sa sneakers na to. Naka-attach na siya. But, it also comes with extra laces. So, meron siyang red na lace, tsaka meron siyang yellow na lace. So, actually, excited ako guys. Alam ko yung iba sa inyo na palaging nakasunod sa channel, alam nyo kung gaano ako na-excite pag may mga extra laces kasi medyo maayos natin or mapoporma natin yung sapatos natin, mako-customize natin yung sneakers natin. Pag meron tayong mga extra laces, di ba, pwede natin siyang paglaruan. In fact, sa dami ng sapatos natin, medyo hindi ko pa nagagawa yun, yung pag-customize ng mga sapatos kasi hindi ko pa nga ma-review, hindi ko pa nga ma-unbox. So, paano pa yung pag-customize? Anyway, pero darating din tayo dyan guys. Medyo malilate lang ng konti pero gagawin pa rin natin yan. Alam ko yung mga loyal supporters dyan, papanoorin nyo pa rin naman yung video na yun. Kaya guys, yung mga hindi pa rin nakasubscribe sa inyo, mag-subscribe na at panoorin nyo yung mga videos namin kasi sinasabi ko sa inyo, medyo malulupit talaga yung mga pinapakita namin dito sa channel na to. Tapos next week, sinasabi ko rin sa inyo guys, meron tayong very special or surprise na ikakagulat nyo. I'm not sure kung lahat kayo matutuwa doon. Baka may magalit. Pero yun lang, bibigyan ko na lang kayo ng ganung hint, di ba? So, pwedeng ma-excite, pwedeng magalit. Kaya abangan nyo yung video next week. So guys, ngayon naman yung midsole niya, typical Air Jordan 1 midsole in white. So white talaga siya, hindi siya sail, hindi siya cream, hindi siya vanilla. Basta white siya, tingnan nyo. Yan. All white around. And then yung outsole niya is in black. So yun, ito guys ha. So black outsole siya of course with the Nike branding on the middle. Tapos yung typical Air Jordan 1 na outsole. Yun. So yun guys, I think that's about it dun sa ating review nitong Air Jordan 1 Defiant. I hope nag-enjoy kayo. Sana meron din kayong konting natutunan o napulot dito sa ating review na to nitong Air Jordan 1 Defiant. Let me know guys kung okay ba tong sapatos na to, kung gusto nyo ba to, kung meron kayong chance makop to on retail, bibili nyo ba or mag-pay ba kayo ng resell for these sneakers. Hit us up on the comment section down below. We would like to hear from you. Alam niyo naman guys, lahat ng comments nyo, nagre-reply tayo. Minsan nade-delay man,
Pero I see to it na ma-replyan natin halos lahat talaga ng mga comments na binibigay nyo. So guys, I hope you enjoyed this video, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.